Welcome to my channel! Hello! Welcome to my room tour! Okay, ito naman ako sa aking room ngayon for the month of April. Isa siyang BETTYBOOP. BETTYBOOP room? Yan. Bali 2011 ko pa ito tinahi. Matagal na rin. Minsan na kasi nagagamit kasi maraming ang salit-salitan. Tsaka maayos ako sa mga kumot, lalo na't magaganda. Yan. Maingat ako. Ayan ang aking rack. Kaprasong rack. At ito naman ang aking favorite na laptop and TV. Yan. Ito na lang yung speaker ko. Kasi yung speaker ko sa computer ko na nilagay. Saka na lang siya bibili ng mas malaki. Ito pa rin. Ganon pa rin. Wala pa rin na bago. Yung mga box na yan, nire-reveal ko ang mga laman yan. Kapag may time ako. Wala pa akong time. Makuha na ako ng mga laman yan. Mga alex na yan. Okay? Okay ba ang aking BETTYBOOPs? Yan. Ganyan lang. Ito ang aking mga Hello Kitty. Yan lang ang katabi ko kasi masyadong masikip pag marami na. Ito, maliit na laptop to na andito. Sa anak ko yan kasi wala mapaglagyan doon sa room nila. Ginagamit ko kasi ang aking speaker na favorite. Okay, iPad. Yan. Dito lang siya nakatabi. Yan. Electric fan. Ganun pa rin. Okay, ito yung electric fan. At ang aking mini tokador. Yan. Yan ang mga ginagamit ko. Maibubulgar ko na. Ang aking beauty secret. Okay. Yan, ang aking lamagayan, ang aking bill, magulo. Hindi ko pa naayos. Yan. Yan lang po. Sana ay nagustuhan nyo ang aking room tour for the month of April. Kahit lockdown siya, happy pa rin tayo. Okay. See you on my next room tour. Bye-bye.
Thanks for watching. A like will be appreciated. Subscribe. Sweet music, lady.